Hello, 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 Kuwait, Kuwait, Kuwait. Oh my goodness, we have a lot of plans today to deliver our reward sa lahat po ng mga nag-subscribe dito sa Kuwait. But look at the weather, guys. So dusty. Sandstorm. Yan po, guys. Tingnan nyo po. My God. So anong gagawin namin ngayon? We just wait to be maghupa itong mga yung dust. Yan po, guys. Yan po ang panahon ngayon dito sa Kuwait. Yan po. Very dusty. Ayan. Yan po ang weather dito ngayon. So, ingat-ingat po sa may mga, especially to sa mga may mga asthma, no? Sa may mga hika. Kung day off nyo, stay at home. Yan, much better for your health, guys. And really, if you want to go out, be sure to wear your mask. No? Ayan. Ayan po ang sitwasyon today. Ayan. So, ayan po. So, ingat-ingat. Good afternoon, Kuwait. Bye.